Hello mga kawags, this is Engines TV. Welcome back. Karon mag-reaction ta sa usa ka video nga dili na to nga primero na to na mag-react ani nga video bali usa ka prank bali nga video din related gihapon kay na may music gihapon. Ini nga prank pag ano ni kuan Tiljon bali okay yang tag-iya ni sa iyang YouTube channel yang tibok pangalan nga Tiljon Filisilda. Subscribe mo sa iyang channel ha. Mo ni siya ang mag-prank bali sa usa ka babae iyang kantahan bali haranahan bali niya. Oo, tanaw na to kung malingaw ba ta o sabi o ira ba kayo. O i-comment na lang po ninyo ko sa atong comment section kung sa inyo kasulti sa atong video pag human ani. Okay? Sige. Pero sa mga bago diha nga na saag karon sa atong channel, o ikaw bago pa lang, sunod tanaw sa una, kung ganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para i-update ka sa susunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita. Okay? Sige. Magsugod na ta. Okay, magsugod na ta. Cute no bye. Na nagkasabwat to. Hinahanap ko ba? Kuya. Tawag ka matapos sa akin, te, ha? Kuya kay Tiljon na. Grabe nga prank eh. Kasi yung bag mo ba? Baka may pera kang naman dyan. Wala kang pera? Ano lang. Wala, matakot tayo din. Wala ako mananakit. Hindi, naano ako doon. Nahulog ako sa kanal ba? Pinabayaan kasi ako ng pamilya ko. Tapos, asa ka kanalan hagbong? Asa ka nung kanalan na. magtanong din namin. Tinatanong. Ha? Wala, ang pera dyan. May lalakarin ka pa. Anong pangalan mo, te? Wala lang, magtatanong lang. Baka kasi ikaw yung future wife ko. Grabe. Grabe pong hirit ba? Hirit. Alis ka ba? Okay lang yan. Kanina yung gitara, te. Ay, bili ni Apo. Ibilin. Iniwan? Iniwan sa'yo? Ay, hindi yan sa'yo? Iraman ko sana, te ba? Iraman ko sana. Murabog na. Murabog na. Hindi ko Siyak diba? Ayo. Okay lang? Bili mo na ko tag-iya. Ay, nag-gitara kasi ako dati, tapos kalimutan ko na ba? Testingan ko ba? Hindi ko naman sisirain, te, Franz. Okay lang? Sure, Wala. For sure, yeah. Itatakbo ko. Joke na. De? Ako po ako dito, te, ha? Okay lang? Okay, lumayo, te. Hindi naman ako nakita, Franz. Ganda itong gitara ba? Hindi to sa'yo, te? Ha? Mahulog ka dyan, te. Sige. Hindi naman ako mananakit, te. Siyempre mahadlok magido yung nana ba so mahadlok magido primero labi na kay wakahibaw nga prank rodena, di ba? Baka iniisip mo din naman nanakit ako. Mamahalin lang naman kita. Nah. Grabe mo hirit lagi. Kilig ka sa ate, yo. Ilan taon ka na, te? 18. Tinadhana tayo. Gutom na kasi ako eh. Wala pa akong kain. Wala kain. Drop ko. Wala pang bili eh. Kung meron ka dyan pero Pwede na, umabot ako kauban. Pwede, kuyo ka na lang taka. Samahan mo ako? Ayaw po siya, maayaw po dong Baka kasi babae po, maayaw po. Ako sila ng chantan. Huwag na, te. Baka pira lang akin, te.
Meron kang pera dyan, te. Magkano yan? Ha? Magkano? Ha. 500. Ay, ikaw, baka wala ka ng pera, te. Wag nga lang. O gali, kuya ko na lang gali ka na mo. Mhm. Ay, isasama niya ako? Oo. Pwede. Chat naman kayo sa ako siya. Ah, sige, ikat mo lang. Kakantahan na lang kita, te. Baka? Oo. Eh, Kakantahan ta. kabigi ko blind kasi ano. Kan baka nang natural gid ang kwan sa babae ba sa iya. Kaya murag dili. Bagit siya kahibaw nga giprank ra siya. Nga unta na sige na maghirit unta na still John. No, katawa pa gyud. Wala. Wala rin akong jowa, te. Kakantahan na lang kita, te. No? Sige. Ay, dumating. Parang ihip ng hangin. Isa, ini ba? Grabe gid ka blind kay si Ate Bali sa kwan. Blind gid kay siya sa kwan nga nang giprank ra bali siya ba nga kwan. Bisag grabe na nga kuan ni Tel John Bali. Grabe na nga sige siya paghirit dali. Murag wa pa sa man ba ni siya kita sa kwan no nagpa-as if lang bali ni si girl bari pero murag ato mga makita sa yung naw nga wagid siya kahibaw giprank ra siya. Padayon ta ha. Alam mo yung ganda na yan, te. Mhm. Nice. Wait. Maganda ba yung boses ko? Malamig, no? Kay dumating. Malamig. Okay ra ko no. Ha? Ito natin. Ika'y dumating. Oh, Na parang ihip nakilig ba? ako. Oh, kilig. Wag dahom ba? Mag-expect kaya tingog ni Tiljun. Di natin pwedeng alamin. Iliwanag ang daan tungo sa'yo. Nindot titingog po si Tiljun yun. Dito ka lang sa puso ko. Mhm. Kung ito'y pag-ibig nga, takot ay dinadahama. Mo, paano ba na ito, kontak na bang girl no kay Tiljun no? Oo. Oo, kilig kaya ba? Sa aking tabi, lahat kayang harapin. Dito ka lang. Hmm? Dito ka lang. Grabe, kilig. Puso ko, kung ito'y pag-ibig nga. Oo, ko nag-expect ka to. Mm. Kabalo ka mag-guitar. Ay, hindi mo in-expect na kakanta ka, te? Di naman maganda yung boses ko, di ba? Ay, katong una, pangit. Yung una, Oo, itong naninood na ka. Nanonood ako na siya. Yung naganda na. yung sineryoso mo na. Pwede rin, seryosohin kita. Grabe ka. Grabe ka hirit na binti eh. Inanap yung Filipino time ba yan? Ha? Filipino time. Kanina kasi ate, may nilapitan akong ano ba, nangingi ako ng pera ba. Tapos, Tapos umalis yung babae. Tapos may mga tambay, muntik akong masuntok. kaya nga naman. Akala nila binabastos ko yung babae. Pero wala mo ka nang hilag ba? Hindi naman, no. 'Di ba? Inano ba kita? Mm. 'Di ba wala? Baka may gusto kang ano ate. Kakantahin ko gano'n. Baka hindi ko nga alam baka i-request mo. Ay, seryoso? Oo, pwede. Sure ba? Oo nga. Kasi ba sila maabot ang tag-iyaning gitar? Gusto mo yung Concern nga kasi. Mas siya may kasukan mga maabot ang kuan ba. Maabot ang tag-iya sa gitara. Grabe ka hirit ah. baka magre-request ka. Pwede. Mhm. Favorite song na ko. Mhm. Your Love. Oh, your love na yung favorite song na yan. Pero hindi ko alam yung lyrics eh. The one who never let you sleep. Sama.
down to myself, you touch my lips. Mhm. Oh, kala na lang eh. Sabi mo, alam mo. Sige, te. Parang maganda yung boses mo, te. Ano ba? Te? You're the one. Sunod. Chorus na lang kaya, te. Ayun. Wala ba? Like the sun, the lights of my whole world. I feel the one. Oh, nindot pa di tingog pa di nga bahay day. Nindot pa siya tingog pa. That flows down to my veins. Mhm. I feel the chill inside. Isang chorus pa sa'yo. Okay. Oh, yeah. Kuya, tell John ba? Bakit ka nahiya sa akin natin? Hindi naman. Uy, by the way, what is it? Ano sa mukha after ani? Alis na, manghihingi na ako ng pera ng iba. Grabe, maayo kay mo Frank yun. Frank yun, grabe ka. Pera mo, ate. Ay, okay lang yun, te. Alam ko naman na magbibigay ka kung meron kang coin. Huwag kay coin na ito. Okay lang, ate. Alis na ako. Thank you, ate. What aham kay. Wait to see you. Your love is like the sun, the lights on my whole world. I feel the one inside. Your love is like a river that Wapo siya tingog, tell John. my veins. I feel the jam. Tama ba? Inside. Kilig kay. Kilig kay ba? Okay na yun, napasaya kita kahit saglit lang. Alis na ka, te. Sige. Maraming salamat, te. Ang bait-bait mo. Ano yung pangalan mo, te? Ay, okay lang, makipagkilala ko siya, te. Wait lang. Okay na yung gago. Ha? Oh. Okay lang. Gago. Diligent po. Ikaw, Jonas. Junisa? Ay, okay. Sige. Alis na ako, te. Sige, thank you. Bye. Sige na, te. Baka balikan na yan ng may-ari, te. No? Bye, te. Mhm. Sobrang ganda mo, te. Your love is like the sun that lights up my world. I feel the warmth inside. Your Gwapo po ni bata. like the Uy, taas na kaya day. Siguro ni ba niya. Taas na. Okay. Ato na pong tanaw, grabe ka katawanan kayo o grabe ka makalingaw kayo ba? Ang uban niya ba, sige pagkilig na sa ilang kuhan. Ang kuhan mo kadi si Tiljon ba? Pambutis Tiljon kung singer bigid ni siya nga kuhan yun na mutugtog bigid ni siya sa mga bar bali ba? O punta kayo ba pa na i-comment niyo kung nakailam mo ni Tiljon kung unsa bigid ni siya manugtugay bigid ni siya. Pero dindot pag tingog si Tiljon po. Apo yung tingog nga kuan ba pang manang naipag R&B gali. Oo. Kuan po sa yung kuan bisag kanto insigida ra bali to nga pagkanta kay request ni sa babae nga ipakamo na ipakanta iya man na ding na kuan. Sunod pagana ko ba nga kini nga video lahi ra man gini sa atong gipang reaction sa atong agi pero related man gud kay bahin gyapon sa music ihapon ba pero ay atong kuanon pag lahion pud bali nato kung kuan para malingaw mo o makuan mo sa kuan napoy ibali istorya pud bali nga kuan karon pud bahin sa part at sa babae bali sabi ka gwapa pud nga bae bata pa sunod kuan ganang kantigo pud siya mo kuan pud sa balik ka
pulubi na giprank man lagi kay pulubi man kintahi siya Tiljon na to maayo po siya ni kuan nakig atubang sa pulubi bale kunuhay o sunod iyang gipakitaan po kuan nga wala gid siya ng diri gali o kuan siya atong iyang gipahawa dayon o maayo po kuan po kay nga babae po maayo po siya nga ni kuan sa usa ka pulubi nga si Tiljon nga ni-prank ra bali. O, di ba? I-comment niyo kung sa inyo yung kasulti sa atong video karon. Bisag lahi ini nga kuan natong gi-reaksyonan. Pero kasi giganahan dai mo. O, comment mo sa atong comment section. Kung kamo nakita mo sa channel ani so bag-o ka sa atong channel nga wa pa ka naka-subscribe kung ganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga taong wala pa kita ni. Okay? Sige, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, kini si Injans TV, proud Bisaya. Peace out.